What's up guys? So for today's video, maglilinis tayo ng ating bike. So may kasama tayong maglilinis. Ito. Yan. Sige. Ito pala guys yung lilinisin ko. So ito guys yung lilinisin nating bike. Yung road bike ko. Tagal ko na siyang hindi nalilinisan. Kung makikita nyo. Ayan. Diba? Sobrang dumi niya na. Kailangan niya na talagang malinisan. Ay. Diba? Ano masasabi mo? Ha? Ano masasabi mo? Tara. Simulan na natin. Ka lang. Masuk tak? Ano ba yan? Hindi alam. Hoy. Gusto pa Lexi. Gusto pa Lexi. Gusto pa. So ito na guys. Yan. Tapos ko na siya hugasan. Bali pupunasan ko na lang siya. Tutuyuin. So ngayon tuturuan ko naman kayo para hindi kayo pagalitan ng nanay niyo. Medyo nagkalat tayo. Kailangan natin linisin. Okay. Linisin ko muna.
Pupulas muna tayo. So ayun na nga guys, ayun na. Kakabit naman natin yung mga accessories natin. Ayun. Wow! So ito nga guys, yan. O isa po isa ko. Init rin kasi dito. O ito na. Ayun na. Malinis na ulit. Pwede na ulit yung pang ride. Kaso may problema dito sa bike ko. Nakikita. Kanina ko lang napansin. Flat na naman siya. Ayan. Diba? Flat siya. Saka itong yung last ride natin sa Tagaytay, laging lumuluwag ito. So gagawa natin ng paraan to kung paano siya umigpit. Abangan nyo sa mga sasunod kong video kung paano ko gagawin to. Sige. So hanggang dito na lang guys yung video ko. Kung nagustuhan nyo yung video ko, paki-like, comment, share, saka syempre subscribe na rin, diba? Okay, ride safe sa atin lahat.